everyone. Uh, Ngayon po ay nandito tayo ngayon sa PTS College and Advanced Studies, ang aming pong training center na TESDA accredited. No? Dito po kami nag-train ng SMAO NC1, SMAO NC2. So, naisip ko na yung paggawa ng driller, so dito ko dali para matutunan din ng mga estudyante natin kung paano nabubuo o ginagawa yung lechon manok driller, no? So madali lang naman siyang gawin. So kailangan lang naman natin i-prepare kung ano yung materials na gagamitin natin sa pagbuo ng driller. So yun lang naman yung kauna-unahan natin gawin. Estimate natin. Estimate na natin yung material, mabubuo na natin siya, yung driller natin. So, ito naman guys yung itsura ng outdoor griller natin, no? So, pag tinabing outdoor griller, mayroon na siyang bubong, no? May naka lagay na siyang bubong at the same time meron na rin chimney. Tapos meron siyang nakaabang na ito yung lagayan ng salamin, no? Pwede namang lagyan kagad ng salamin yan, pero baka kasi mabasag. So mas maganda kung yung may-ari na mismo yung mag-o-order ng salamin para safe talaga. So mas magandang gamitin na salamin doon, tempered glass, para siguradong hindi mababasag. Pero sa distansya na ito na ginawa ko, almost 20 cm na to eh. So baka pwede na to kahit ordinaryong glass lang, basta kakapalan lang yung salamin, no? So yan po yung ating outdoor lechon manok griller. So ito yung paano umikot, no? Paano naikot yung ating mechanism. So nandito sa likod yung gear niya. Actually parang harap na to eh. Ito na yung harap ng ating griller. Ang nagpapaikot lang sa kanya, ayun yung gear ng bike, no? Gear lang yan ng bike. Tinanggal lang natin yung lock para mag free wheel siya, mag left and right yung takbo niya. Tapos yung ginamit nating kadena dyan, motor chain para makapal. Yan. Yung naririnig yung ingay, ano lang yan, friction ng skewer tsaka dun sa flat bar. Pero pag tagal niya, mawawala naman niya. Tapos ito yung ating yan, yung malaking plato ng motor. So para medyo bumagal yung takbo ng ating motor. Ayan, ginamitan ko siya ng malaking plato, plus sa ilalim niya, yung dun mismo sa may wiper motor natin, ginamit ko naman dyan yung sprocket lang din ng motor, yung maliit. So parang ano yan, kung titingnan mo to, parang isang buong motorcycle yan, no? So ganun lang, simple yung ating mechanism ng lechonan. Kaya napakadali pong mag DIY, basta marunong na kayo mag welding. O pag gusto nyo magtayo ng sarili nyong negosyo, hindi na kayo mahihirapan. Kasi bibigay ko rin naman sa inyo yung buong sukat nitong grill, no? Bibigay ko sa inyo para at least hindi na kayo masyadong magtanong. Saka yung mga parts naman nito, yung tutorial nito ginawang ko naman na. So talagang sana makatulong sa inyo ng maganda para makapag-umpisa kayo ng negosyo nyo. Lalo yung mga liblib na lugar sa mga probinsya, no? Kasi hindi ko sila na talagang nako-connect or hindi ko natatanggap yung trabaho kasi nga malayo. No, kasi ang area namin is Dasmariñas. Nasa Dasmariñas, Cavite kami. So, pag nagtanong yung mga province, kunwari, Pangasinan, mga Bicol, so hindi ko sila na entertain kasi nga malayo sila. So, kaya naisip ko,
gawa na lang ng tutorial para ma-share din natin dun sa iba na talagang gustong magnegosyo ng manukan pero walang idea kung paano nabubuo yung lechon ng manok. So ngayon ito, sinishare na natin. Siguro naman hindi kayo mahihirapan na nito kasi halos detalyado naman na. Or kung may mga tanong kayo, pwede naman kayo magtanong. Willing naman ako sagutin yung mga tanong nyo. Kahit hindi dito sa lechonan, kuwari gusto nyo mag-aral ng welding, willing ako sagutin lahat yun kasi yun naman ang work ko. Nagtuturo naman talaga ako ng welding sa TESDA. So kaya kahit pa paano matutulungan ko din kayo sa problema nyo lalo pag welding, no? So yun lang naman yun yung ano natin. Ano nga ba ang kailangan natin gawin? Or ano ba ang kailangan nating materyales para mabuo natin isang driller? Or kung sakali gusto nyo rin bumuo ng ihawan, ibibigay ko sa inyo kung ano yung material para kung sakali gusto nyo na mag-DIY ng mga lechonan, at least magagawa nyo siya, no? Hindi na kayo mahihirapan kung ano yung materials na gagamitin. Ang unang materials na kailangan natin, ito, angle bar, 1/4 by 1. Ibig sabihin yung lapad niya, 1 inch, tapos yung kapal niya, 1/4 inch. So yun yung ginamit ko. 5 piraso yung nagamit ko dito sa pagbuo ng buong frame. So 5 piraso lang yung kailangan natin gamitin. Plus, flat part na 1 1/2 by 1/4 or 1/4 by 1 1/2. Yun yung thickness niya, 1/4. So yun yung ginamit natin para yun yung magiging patungan ng spooler natin kung saan iikot yung ating spooler. So 1/4 ginamit ko para makapal, no? Kasi magkakaroon siya ng friction, so matagal siguro siya magpupulsot. So yun yung ginamit natin. Plus, itong pinakasalo natin ng uling, no? Ang ginamit ko dito, yung kapal niya 0.9 mm. Tapos imbis na galvanize yung ginamit ko, gumamit ako ng stainless steel pero 2 lang, semi lang kasi mahal yung pure stainless. Pero pwede naman gamitin yung pure stainless, pwede rin naman galvanize, no? Depende sa inyo kung paano yung gagawin. Kung medyo may pera kayo o may pambili, mas maganda pure stainless. Kung low budget naman, mas maganda galvanized. Basta mga at least 1 mm yung kapal ng blade natin, no? So, yun yung material natin. Plus, ito yung tinatawag natin screwer. Yung nasa gitna niya, ang thickness niya, 3/8, no? Katawagin siya, shafting stainless steel. Tapos yung taba niya, 3/8 inch lang, no? Tapos yung ginawa natin parang dito, yung pagduhog na, 316 naman yung thickness niya. So, 316. Stainless din yung ginamit natin. So, dito sa may pinakagitna natin, ang nagamit ko dito, 10 stick yun, dalawang buong shafting yung kailangan nyo, dalawa. So, pagdating naman dito sa tinidor, 10 stick din yun, 4 na piraso naman yung kailangan natin bilhin. No, kung depende sa hardware kung magkano yung price. Dito sa amin kasi nasa 500 plus na itong yung 3/8. Tapos itong 316 nasa 220 or something, ganun yung price niya. So kayo nang bahala mag-add kung magkano yung magagastos. So ano pa ba kailangan natin? May angle bar na, may flat bar, may screwer. So pagdating naman doon sa mechanism, no? Sa mechanism, so ang ginagamit ko lang dyan, pwedeng second hand na wiper motor, 12 volts lang naman kasi ito eh, pero malakas siyang pang-ikot, so nagamit na natin siya before. So ito lang yon. Ginagamit natin yung motor niya is wiper motor lang, 12 volts, no? Ito yung magpapaikot sa buong mission driller natin, no? Affordable siya. Kasi kung bibili ka, mga 1.5 lang yata ito sa market. Yung isa. Kasi kung original na motor, yung malalaking motor, siguro mga 5,000 plus yung kailangan mo ipunin para mabili ito. So, ito yung motor natin. Plus, yung magpapaikot dito sa spool,
gumamit ako ng gear. Gear siya ng bike, no? Para mapaikot natin yung skewer. So, meron naman ako tutorial kung paano ginawa itong yung gear ko, paano siya mabuo. Panoorin nyo na lang, ha? Gumamit ako nito ng halos 14 na peraso. 14 na peraso para dun sa 10 skewer. Yun yung magpapaikot sa kanya lahat. Plus yung chain na gagamitin natin, mas maganda kung pang motor yung gamitin natin. Pang motor na kadena. Kasi mas makapal siya, mas matibay. Kahit sa mga second hand lang, sa mga motor shop, bilhin nyo na lang yun. So, hindi na masyadong magagas. Plus, siyempre, hindi mawawala dun yung power supply. Para mapagana yung ating 12 volts wiper motor. So, yung power supply naman na yun, nabibili ko lang naman siya sa online, sa Shopee, 12 volts 30 amperes. Around 600 lang naman yung price niya. So, yun. Pagka na-complete nyo na yun, pwede nyo na simulan yung project nyo. Pwede na kayo mag-DIY ng lechonan. Or kung hindi pa kayo marunong mag-welding, walang problema. Kasi pwede ko rin naman kayong alalayan or turuan mag-welding. Para at least talagang kayo mismo yung gagawa lechonan. Kasi masarap sa paramdam yung ikaw yung nagbuo ng sarili mong equipment or ano ba tawag dito. Basta yun, yung driller, no? Pag ito yung nakabuo ng driller, masarap sa pakiramdam. Tapos kung sakaling hindi pa kayo marunong magtimpla ng manok, gusto nyo mag-negosyo na talaga ng lechonan, so meron naman na akong naiisip na formula, so, hindi ko naman i-share sa inyo yun. Yun yung lasang Pinoy lang. Simpleng lasa lang. So at least meron na tayong panimula, kayo na bahala mag-improve ng lasa kung meron kayong need. Pero kung gusto nyo maumpisahan na wala pa kayong recipe, meron naman ako kahit paano.